may hapon tanan, aduna tay talon ang mga zipline, human exhibition dito sa Cagayan City. Ladies and gentlemen, welcome back to Lapa. Konsistan gikan pa sa Kanektuan Cagayan City. Kasi picture ka na nagkokas. Exhibition na siya. Mutambling sa iri. Naglat pa si picture sa usa ka contestant. Siya mo ika-third. Huwag na pa yung pagduwa-duwa ni si Victor. Muna lang mga bata. Mga profesional, ang mga bata profesional. Dili makitantong layo ni siya. Pabot ng hotdog. Ang pinakalog, ito ka sa latayanan. Sa akin page kay mahulog ka. Contestant, unknown contestant. Ayong pagsulay ba? Nabalakan mo sa tubig kung kuan siya, kung mayroon bang yung ihip bumabalik, walang problema dahil flowing po ito talaga. Ito po yung tubig at titingnan. Yun po sa lumalabas po ang tubig. Okay. Galing bata oh. Gabi oh, sige nga bata oh. Tanawa. Ang bata rin mo pili sa manag ko. Okay, muna na siya si Victor. Gabi ito yung pong yung mahirap na bagay na part po. Subukan niya. Siya po ay talagang masunurin na tao. Panday pa rin. Panday. Alam niyo ito yung ang layo po. Iwan ko kung ganito ang gagawin. Kaya ba niya ito? Kasama ba ito sa mga safety? Bata na to. Oh, kabalo na oh. Sige na, guys, speech pa man ka.
Hago, hago ang ano, nakapapagod ang ano, pagsisiming, di ba? Ah, nakarating na rin sa wakas akong anak. Saman ni Saman malin? Ilan nagkigig day? Ha? Ito na. Okay, samantala na pong kami na po ay alis na po para uwi. Hinanda na po ang aming kagamitan. Base na. Ito si MJ. Ito nandito yung mga kauban. Ito yung mga kasamaan po namin. Alis, papunta po kami paalis. Kaya salamat po sa pag-subscribe ng Tabay Vlog ko. Salamat po. Yung feeling. Huwag kalimutang mag-like at mag-comment.